teachers, welcome again to another video tutorial. So today, tuturo ko naman kung paano lagyan ng middle initial sa inyong INSET certificate. So paano nga ba? Kasi yung iba, nakapag-download na ng certificate pero walang middle initial gaya ko. So ito ngayon, paano nga ba? So paano natin siya gawing ganito? Ayan, meron ng middle initial. So, let's do it. So, from your LMS account, ayan, so punta kayo sa profile. So, punta kayo sa profile nyo. And there, sa baba, may makikita kayong box. Ayan, may picture na ako. Dito sa may tabi ng settings, yung arrow down, click edit profile. Okay, ayan. So, nilagyan ko na ng middle initial. So, dyan nyo lang siya lalagyan, i-edit. So, dito, from here, pwede kayong maglagay ng another information about yourself. Ayan. So, ako okay na ako sa ganyan. May picture na. So, ayan, i-update na natin. So, dito kayo maglalagay din ng picture pala. Ayan. Magda-download kayo. Or pwede nyo na i-drag yung picture na gusto nyo ilagay. So, update na natin. So, kung nakapag-download na kayo ng certificate ninyo, pwede nyo ulit i-download yon. I-refresh lang natin. Okay, kung na-update nyo na ang inyong middle initial, ayan na, there. So, punta ulit tayo sa INSET. Virtual, okay. Click it. Medyo mabagal, okay. There, so, ayan, kung gusto nyo ulit i-download yung day 1 certificates ninyo, punta ulit kayo sa baba. Then, pagka-download nyo, automatically may middle initial. So, let's try. Okay, so, view certificate. And there, ayan na. Let's see. There! Yay! Meron na siyang middle initial. So, ganun lang. So, sa tingin ninyo ay nakatulong itong video tutorial. Please, don't forget to subscribe, like, and share. Thank you!